Hello, Boss Bell. Good evening. Hello, Hero Pulachi. Good evening. Okay lang po.
Ma'am Jean, good evening.
Ma'am Raketera, good evening.
Gani boy, good evening. Ano Ma'am Lynn, nagulat ka? Bakit nagulat ka? Kasi nanahimik tapos mayroong nagsalita. Sobrang tahimik Ma'am Lynn. Hero! Hinahanap ni Boss G si Hero. Playing Ma'am Lynn and Boss G. Maya ko na si Boss Bell at saka si Ma'am Jean. Hero! Nasaan ka na? Nandito na ako. Saan kaya napunta si Hero? He's a hero. Biglang may nagsalita. Okay na ba internet niyo, Ma'am Jean? Nahirapan kasi ako kung sa umaga ako o hapon ako mag-live, Ma'am Jean. Kasi mga pasado 4 o'clock umuwi na ako. Kasi kung hapon naglagi umuulan. Nahirapan ako magbantay ng sasakyan sa labas kaya kasi walang waiting shed. So, yun na lang ang ginagawa ko. Mga past 4, umuwi na ako. Biglang may nagsalita. Sakto talaga paakyat ako sa higaan. Nawala akong talk mo, Ma'am Lynn.
Kasi sa ano, sa office, wala yung signal namin. Tumawag na kami sa PLDT, hanggang ngayon wala pa kami nabigyan ng ticket. Ewan ko kung kailan nila iayusin yung linya namin. Sa labas yung problema. Kasi yung DPWH gumagawa doon sa bahay, sa office. Siguro baka mayroong ano lang na ano pa, na tandog or sa Ilonggo pa. O di kaya sa kasagsagan ng Bagyo Tino 1 na ano doon sa labas na tandog. Hero! Nasana si Hero? Hero, pasaway talaga si Hero, Ma'am Lynn. Pasaway. Saan-saan siya, pumupunta. Lagi tinatawag ni Boss G. Excuse me. Hello, Ma'am. It's me, Rakitera. Pinavet ko din, Ma'am Lynn, yung aso ko, yung Shih Tzu ko kasi binalutan ng maraming ah parang na-allergy ba siya, Ma'am Lynn? 4 weeks na kami. 4 weeks na kami pumunta doon sa vet sa La Casiliana. Ang mahal-mahal pala, parang tao din. Kasi expired na lahat yung ano niya, yung vaccine niya.
May 2 weeks pa kami. Tapos, nag-arkila kami ng tricycle. Ang mahal, 350 pesos. Oo, kawawa siya, Ma'am Lynn. Napuno siya ng ng parang mga katol-katol ba. Mahal talaga, Ma'am Lynn. Mahal. Mahal talaga every visit namin sa vet. Inenjikan siya para sa skin niya. Tapos, meron pa siyang mga deworming, yun, merong mga vitamins para sa allergy, sa liver, pang growing ng kaniyang hairs, ano pa ba yon? Basta ang dami. Every visit namin, more than 1,000 yung magasto ko. Pero ang sabi ko, nako, akala ko last day na ni Tokyo ngayon. May 2 weeks pa pala. Ang laki-laki pa magasto ko. Ang sabi ng pamangkin ko, parang tao din yan eh. Anak mo na din yan si Tokyo. Diyos ko, hindi pala, hindi pala joke-joke mag-alaga ka ng asong si Chu. Yung dalawa kong aso doon sa harapan, ano yan, kahit na once a year lang na pa-injection mo para sa anti-rabies, okay na yon. Maganda pa nga yung skin nila eh, kahit na sardines lang yung ulam nila nilagay lang namin sa sa kanin. So, okay na yon silang dalawa. Pero si Tokyo, Diyos ko mio, tapos dog food niya pa. Every week bumibili ako ng dog food. Hindi siya kakain kung walang gatas. So, bumili ako kanina ng 2 kilo at 400 grams sa isang pack. So, ano niya na yan, konsumo na, lagyan ko lang ng dog food. Tapos, mayroon sa gabi, after ng kain niya, yon ang pang-growing na ng kanyang ano, mga balahibo. Oo. So, naalala ko kasi si hero mo. Ang ano niya, ang kapal-kapal ng kaniyang balahibo. Tapos Ma'am Lynn, alam mo Ma'am Lynn, nung pumunta kami first visit namin kay Doc Vet, 1.6 lang ang kilo niya, kawawa siya. Tapos yun, lumalagas na yung mga balahibo niya, tapos nag-fruit road pa yung isang mata niya. Kawawa talaga. At ang sabi ni vet, bakit ka ngayon nyo lang dinala dito? Kasi ang dami niya ng parang mapuno na yung katawan niya ba, yung skin niya ng allergies. Tapos mumupula na. And then after 1 week, munta kami doon. Ay, salamat naman, nag 3.3 yung kilo niya. Oo, ang mahal-mahal pala ng niya, ng mga gamot. Pero okay lang, makikita ko naman na happy si Tokyo kasi malakas siya. Parang cheetah. Parang cheetah siya takbo. Ang bilis. Tapos, nung ilang araw, before kami pumunta kahapon sa vet, kaya ako nag-absent every Wednesday. Kasi yun ang pakay ko, pumupunta kami sa vet sa La Casillana sa next town lang. Ay nako, nakita ng aking neighbor, sabi niya, tita, nandito yung ano mo, yung aso mo, si Tokyo, doon na sa labas. Kasi yung between ng kabilang bahay, cyclone wire. Hoy naku, naglaag siya sa labas.
Ko, mabuti naman nakita ng neighbor ko, kinuha doon sa labas, sa kalsada. Oo, Ma'am Lynn, kasi before pinakain namin siya ng rice. So, kung wala siyang ulam, bumibili lang kami ng ano niya, Chicken Joy. Allergy siya pala sa Chicken Joy at saka sa tinapay. Yon. Tapos, ang sabi namin, mas mahal pa nga yung ulam mo sa amin eh kasi kumakain siya ng barbecue, binibilhan namin ng buong liver, tapos steam ko lang at prito para sa pagkain niya, walang asin, walang mga seasoning. So bakit marami siyang allergies? So yun ang sabi ni Doc. Huwag nyo nang pakainin ng kung ano-ano pa, ano lang, dog food lang talaga. So yun, nag-gain weight siya dahil sa dog food at saka sa powdered milk. So ako bumili ako kanina isang pack, 2 kilos ang laman, 2 kilos and 400 grams sa yun, sa SNR. Para pang-isahan na lang. Tapos dagdagan ko lang yung dog food. Sabi ko nga, ko na lang, haluan ko na lang ng rice. Kahit na maliit lang na, kahit isang kutsara lang. Tapos, kasi ang mahal ng dog food niya, every week, every time mag-visit kami sa kay Doc Vet, yun, bumibili ako. Kasi ang mahal-mahal ko isang sako, so kilo-kilo lang. Nako, mabuti pa si Tokyo, mahal-mahal ng mga pagkain. Kami ulam namin, laswa lang. Laswa lang at saka, pritong, anong tawag sa inyo yan, tabagak ba? Tuloy. Yun lang. Si Hero ko, ma'am, pag nakatikim ba ng ulam, ayaw kumain ng dog food. Patigasan sila tatay niya. Ay nako, kasi before, nung binigay lang kasi to ng aking pinsan doon sa Uma. So, ang sabi, nandyan, bigay ko na lang sa iyo si Tokyo kasi wala na kami, wala na kaming pera pambili ng ulam niya. So, yun. Ang niya, ang payat-payat niya nung dumating siya dito. So, kami naman, binila namin ng dog food. Hindi siya kumain kasi nasanay na siya sa rice. So, kapag wala na siyang ulam, bumibili lang kami ng barbecue. So, di pala pwede kasi may seasoning na. May mga asin na, na marinated na. Hindi pala pwede. So, yun, lagi. Chicken Joy. Yun. Tapos, every time umuwi si husband, initsahan niya talaga ng tinapay. So, di pala pwede. Ay, grabe. So, yun. Nag-change na kami. Dog food na talaga. Kasi kawawa eh. Lose weight na siya. Tapos marami na siyang mga allergy sa katawan. Parang mamamatay na. Naku, baka sabihin ng aking pinsan, hindi ko inaalagaan si Tokyo. Kaya yun. So ngayon, happy din ako kasi nakikita ko na may improvement ba. Tapos ang lakas niya ng kumain. So ang idea ko, lagyan ko ng kahit isang kutsarang kanin every time siya 3 times a day. Basta damihan ko lang ng gatas. Oo, ma'am, bawal, ang sabi ni Doc Vet, bawal talaga yung tinapay kasi may yeast content. Tapos yung Chicken Joy, chicken, hindi pala pwede sa mga Shih Tzu.
Kawawa, kawawa talaga yung ano niya, yung skin niya. Daming mga itim-itim. Tapos, yung kanyang mata, nag-protrude yung isa, lumalabas. So, may binigay si doc na eye drop. So, unti-unti, mababalik na sa normal. Tapos, ang napangiti na lang ako, Ma'am Lynn, kasi every time kumakain siya, nandyan yung ano, yung sumasabay sa pagkain niya yung tatlong pusa. So, inaaway niya. Tapos, binigyan ko na lang ng pusa ng dog food, kaya lagi nauubos yung binibili kong 2 kilos every week. Kasi sumasabay din ng yung mga pusa. So, yun. Ang kapag liit lang yung powdered milk na nilagay ko sa kanyang dog food, hindi siya kumakain. Maldita talaga, Ma'am Lynn. Tapos, alam mo kung ano yung ano ko sa kanya, sabi ko, "Oh, Miming, Miming, Ming, meow, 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 meow. Oh, ano nyo, kainin nyo yung pagkain ni Tokyo kasi ayaw niya." Oh, o yun. Lumalapit sa kanyang kainan. Yun na. Kapag tumawag ka na ng Ming, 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 meow, meow, meow. Ay, nako. Nawala na bawal-bawa kay Hero. Inis lang ako sa isa, pinapakain pa nga ng ulo ng manok. Ay, okay. Si Tokyo talaga, allergy na talaga, pinipili talaga yung kinakain niya. Ay, sige ma'am. Tinapon ko na yung eye drop, pero sa resita niya, andito pa rin. Picturean ko mamaya. Yung sa resita niya. Ah, hindi ko matandaan. Basta, picturean ko, i-send ko sa'yo. Ay, ganun din ba? Tapos, nilagyan ni Doc ng parang protection sa kanyang mata para hindi niya ma-scratch. Hindi niya ma-scratch ng kamay niya yung mata. So, yun. Unti-unti, bumabalik. Ang sabi ko kay Doc, Doc, babalik ba yung normal mata niya? Kasi, babalik yan. Tapos, mga lang, 1 week lang na, gamutan. Unti-unti na. Sige, ko send ko mamaya sa'yo. Ano to yung Shih Tzu ko, to, babae, pero Tokyo yung pangalan. Princess type kasi to, ma'am. May mga ibang types, kasi ang mga, Shih Tzu. So, princess type ang sa akin. Babae talaga. Sabi nga ng pinsan ko, tayo nito na, kung na siya, makapanganak na ba siya. So, naawa kasi ako na ipa-stud siya sa iba, sa katulad niyang Shih Tzu, kasi ang liit-liit pa niya. So, baka next year, ipaano ko na siya para mabuntis. Ay, okay. So, 1 week lang ang gamutan. Tapos, try mo sa vet kung kung pwede na kahit na hindi mo ipa-check.
Dalawa kasi may cleaning pa, may cleaning liquid bago mo ilagay yung tatlong ano lang, drop lang ng gamot sa mata niya. Ilinisan mo muna. Dapat yung linis, gamitin mo na pang linis yung cloth na malinis kasi mayroon binigay si doc na parang ginagamit sa mga ah, parang bindahi ba? Parang smooth niya siya na ano, tela. Yan ang gamit namin pampalinis. Tapos yun, tapos niyan, ilagay na namin 3 drops. 3 drops lang talaga. So, 2 times a day. Morning at saka sa gabi. Oo, sige, try mo lang, Ma'am Lynn. Oo, si Tokyo, meron din yung mga balahibo niya kumukulot-kulot. So, ang sabi ko, 'pag ano na, makapal na, notice ko gano'n din, kumukulot-kulot siya. Pero mabuti naman, ang ganda ng binigay ni doc na gamot pampa-growing ng kanyang balahibo kasi ano, ano ba, madali lang siya, marami na siyang mga bagong balahibo ngayon. Mabilis tumubo, Ma'am Lynn. Kaya happy din ako kahit na di bali na nakagasto ako kay Tokyo, nakikita ko naman yung improvement niya. Kasi kawawa yung ano. Alam mo, nung 2016 kasi, hindi ko kasi pet yung dog. Pero nung nag-ano lang kami, nag-change lang kami ng ano, nung napamahal na sa amin yung aso na binigay ng aking friend na sa isang organization din. Kasi nag-resign siya kasi nag-asawa siya ng Australiano. So, before siya papuntang Australia, binigay niya sa amin si Buddy. So, doon sa Pabia, sa bahay ko noon sa Pabia, Iloilo. So, yun, nag-umpisa. So, nung bininta na namin yung bahay doon kasi palapit na yung order ng aking husband dito sa amin sa lugar namin sa aming bayan at saka nag-process na din ako ng transfer. So, bininta na namin yung aming bahay doon. So, naiwan si Buddy. So, naiwan. Tapos, every week, pinupuntahan na namin, iniwanan na namin ng mga pagkain niya doon sa may-ari, bagong ari ng bahay. So, nung pumunta na kami mga after 1 month na hinanap na namin si Tokyo, si Buddy, nawala na. Tapos, ang sabi na ang mga gwardiya daw sa subdivision namin, naglagay ng mga ano ba sa mga aso na pampa-poison na sa mga aso kasi dami ng mga stray dog sa subdivision, hindi na makontrol kahit na sa yung mga aso sa labas doon na pumapasok na. So baka isa siya doon sa namatay. So napaiyak ako talaga. So yun, nung umuwi na kami dito sa amin, so nag-umpisa na kami kasi mabuti kasi kung may aso ka sa bahay kasi gabi na kami umuwi. Parang syempre takot na din yung mga tao na pumasok dito sa bahay kasi open yung gilid ng bahay kung may may fence din, pero mabuti talaga. Maganda talaga kapag may pet ka dito, may aso ka dito. So, open talaga kasi sa gilid namin pala yan. So, parang kampante ka ba sa tulong mo kapag mayroon kang alagang aso, magbabantay. So, sabi ko, hindi kami pwede
umalis na walang maiwan sa mga aso. Yun nga eh, sabi nila na nag-alaga ka ng aso para may bumabantay sa'yo. So kawawa naman sila kasi hindi ka talaga agad-agad makaalis kung walang mang-iwan sa kanila. Ay nako. O di kaya hindi na lang ako umalis para lang mayroon silang ano, makakain araw-araw, maghanda o magluluto ako, naglugaw ako para sa kanilang dalawa. Saka sa kay Tokyo, tatlo na sila. Oo, ano, hindi, wag ko munang ipagupit 'to si Tokyo kapag, stable na yung ano niya, lahat tumutubo na yung balahibo kasi mayroon ding, part na ano pa, eh, parang bulb na ba. So, kapag tumubo na lahat-lahat at makapal na, it's time na siguro na ipa-growing ko din siya. Excited nga ako, Ma'am Lynn, eh, kasi gusto kong makita na maganda, beautiful na si Tokyo. Tapos i-ano ko siya talaga, dalhin ko siya sa at pakita ko sa aking pinsan na, "Oh, ito na si Tokyo noon ha. Ito na, maganda na siya ngayon." Oo. Hindi na hindi ako agad-agad makaalis kasi ang iniisip ko silang tatlo. Alam mo nung last week, umalis ako. Tapos iniwan ko yung ano, pumunta ako sa office tapos may duty yung asawa ko. 1 week yung gamutan. So iniwan ko sa aking, sister yung ano na, social pa rin 'yan, Ma'am Lynn, na mineral water yung tubig niya. Kasi sabi ni Doc, wag mo munang painumin ng tubig sa gripo. Dapat distilled water o di kaya ayan, mineral. So, iniwan ko doon yung pagkain niya, yung gamot niya, yung tubig niya. Diyos mio, Ma'am Lynn, hindi kumain. Hinahanap niya talaga kung kaming dalawang mag-asawang pakain sa kanya. Struggle. Inom lang siya ng inom ng tubig. Hindi siya kumain. Kahit na mayroon nakapaligid sa kanya ang yung tatlong pusa, hindi niya talaga kinain. So, ang sabi ng aking pamangkin, yung pagkain na nilagay sa yung kanyang ano, nalagyan ng pagkain, kinain na ng tatlong pusa. Ay naku, maldita talaga. Ang tatlong pusa na yan, hindi yan sa akin, sa kapatid ko yan. Kasi, loka-loka yung aking kapatid. Hindi niya binigyan ng pagkain kasi hindi marunong maghanap ng pagkain nila sa gilid ng palayan dito. Tapos, hindi man lang hindi man lang nagbabantay pa. Mayroong pumapasok na mga ano doon, mga kontrabida, yung mga ano yun, rats. So, hindi niya binigyan ng pagkain. So, ako naman pumupunta dito sa gilid, sa kay Tokyo. So, binigyan ko din dog food. Kumain naman silang tatlo. Mm. So, kaya palaging ubos. Palaging ubos yung dog food ni Tokyo kasi kasama na sila.
Ay, ah, okey naman yung ibon, kaya lang, ah, humihigpit ngayon yung DNR na bawal talaga mag-ano, mag-alaga ng ibon. Dapat ipakawalan mo sila ng ano ni, parang i-free mo sila ba? Kawawa naman yung mga ibon. Okay lang yung mag-alaga ng aso at pusa. Yung mga ibon dapat kailangan ilabas mo yan eh. Bigyan mo sila ng freedom. Kawawa naman yung mga ibon. Mm. Akala ko hindi sila kakain yung tatlong pusa kasi para pang dog lang yan. Oo, so ano, sabay na din silang kumain, apat. Sabi ko, ano kaya ang sabor nito, yung taste ng dog food? Kasi bakit ang sarap-sarap nilang kumain? Sarap-sarap nilang kumain. So binabalik-balikan nila talaga. Bago mo lang binigyan, tapos mag ano na naman, reklamo na kakain uli. Ang sabi ko eh, mas sobra pa kamo kay Tokyo ha. Meow meow pa, hihingi pa agad ng ano, pagkain. Ano kasi, masarap kasi ang feeling kung mayroon kang alaga. Parang pang spare time mo ba, mga wala wala ka malang ginagawa tapos na mayroon kang mga alaga. So, ano talaga, masaya talaga, pang positive vibe kasi yung mga mag-alaga ka ng ano eh, ng pusa at saka aso. At saka marinig mo every morning yung ingay ng ibon. Sarap ng feeling. Mm. So dito, mayroong mga rare na ibon dito pumupunta. Yung ano yung tawag nila dun? Alam ni sister ko yun. So dito sumasayaw lang dito sa ano sa grills ng bintana. Mm. Ano sana, bilhan ko sana sila ng kanilang pagkain doon kasi yun yan ang sabi mo mahal. So isang ano na lang, isang bili na lang, isang kasi ano naman eh, gustong-gusto naman nila kumain. May dalawang rabbit pa. Okay na sa akin yung tatlong alaga ko na aso. So, ingatan ko na lang, pakainin ko na lang. Yung pinaka, ano kasi, yung pinaka, parang worried talaga yung asawa ko sa tatlong aso na yan. So, ang sabi niya kapag walang ulam, ang sabi, ano ipakain natin, anong ulam ng tatlong aso? So, kami naman, kumakain kami ng tuyo, tapos sila, pa-liver sila, yung atay. Lahat yan luto, hindi kami nagbibigay ng hilaw, lahat luto yan. Pero saya lang kasi makikita mo yung happy yung aso. Ayun, nagwiggle-wiggle ng kaniyang buntot. Yun, saya-saya mo na.
Si Choco pala yung isa mo aso. Yung isang aso ko, kompleto yan sa, vaccine nung, nasa, pa siya, sinapupunan ng kanyang ina. So, kasi yung auntie ko ang nagbigay niyan. So, December 31, 2021 yan sa amin. Tapos, yung si Sky, April 2022. Galing din yan sa pinsan ko sa Uma. So, ang laki-laki na nila ba. Tapos, ang linis pa, Ma'am Linis Kumio. Si Buddy, kasi pangatlong Buddy na yan. Yung una kong Buddy na tawag sa aso ko, yung doon sa Pabia, yung namatay. Tapos, yung pangalawa dito, galing din sa pinsan ko. Namatay din. Ano ako ba? Ano ako sa kanya? Kasi nung pinagalitan ko kasi niya, sinira niya yung pot ng aking flower doon sa likod. Tapos, pinagalitan ko, nakatalikod, parang naintindihan pa niya na pinagalitan ko. Sabi ko, ibalik kita sa Uma. Kasi sinira mo yung aking bulaklak dyan. Kurug-kurug siya ba? Parang natakot din siya. Tapos yun, pinalabas ko. Yun lang, gala lang siya sa labas. Tapos, na siya, transfer lang siya sa bahay ng aking kapatid. Tapos, balik naman dito sa bahay. Yun, napaiyak ako kasi, Ma'am Lynn. Siguro, may kinain na parang shell na ano ba, parang hindi ko alam kung ano. Tapos yun, namatay. Tapos pag ano ko dito, kararating ko lang, tapos pumunta kami doon, nakunin ko na yung aso ko. Yun na, nakahiga na, wala nang malay, patay na. So, napaiyak talaga ako. So, ang ikatatlo talaga, ikatatlong body ito, nung December 31, 2021, na binigay sa akin ni tita. So, dito, ang pugi-pugi. Ang pugi-pugi. Tapos, territorial talaga yung aso, Ma'am Lynn, no? Inalis ko siya sa kanyang bahay ba. Tapos, na-transfer ko doon si Sky. So, ano lang siya, parang walang imik yung aso ba, walang imik si Buddy ba. Tapos, nakita ko lang lumalaway siya. Siguro sign na ano siya, nagagalit siya. Tapos, binalik ko doon sa bahay niya. So, binalik ko naman si Sky doon sa kabila. Tapos, binalik ko talaga siya sa kanyang bahay. So, yun, parang tumatakbo-takbo siya, pabalik-balik ba. So, ibig sabihin, happy siya na binalik siya sa kanyang, kanyang, hindi cage, yung bahay-bahay lang na nilagyan ko lang ng roof sa baba, at saka sa gilid, nilagyan ko din ng um, flat, parang scene na na flat, anong tawag doon? Planchanisa, yun. Ang bait talaga ni Buddy. Si Dagol at Peryong. Oo, Ma'am Lynn. Tapos, biniro-biro ko ba, dito ako sa loob. Tapos doon sa labas si Buddy. Tapos, ang ko, nag-inarte-arte ba ako, Ma'am Lynn ba? Ang, ang sabi ko, ah, Buddy! Help! Help! Uy, ala, ano lang siya,
Tingin lang siya ng tingin ba, kag magtahol na tahol. Arte na, "Body help, help, help." Siguro kung magkapagsalita lang yung si Buddy, yung aso, sasabihin niya, "Ang arte-arte naman ito." Ay naku. Oo talaga. Totoo yan, Ma'am Lynn. Naramdaman din nila kaya, ah, lagi kong pinanood yung, ah, ano yung movie na si Richard Gere yung lalaki, tapos pinigay lang ng kaibigan niyang Hapon si Hachiko. Mm, 'Yon. Ang ganda ng movie ni Hachiko. Ilang years na doon na lang siya sa ano, hintay ng hintay doon sa terminal ng bus. Akala niya buhay pa yung ano niya, amo niya. Namatay na namatay na pala. So, yun si Richard Gere. Hachiko movie. Ay naku, nakakatakot talaga. Nakakatakot yan si Ace. Ang laki ng, siguro ang laki-laki ng aso niya na yan, Ma'am Lino. Si Ace. Ano kasi, ano kasi yung mga aso talaga, parang mga tao din mag-ano eh, matatalino din. Kaya lang, kaya lang, hindi na ano, hindi ko na sila pa-join doon sa kaparihan nilang aso. Kasing ingay-ingay. So, dyan lang sila sa ilalim ng Changi ko. Dito, yun, si Sky, at saka si Buddy. Doon, mayroon din siyang bahay sa kabila, sa gilid ng palayan. So, naka-ano yan, naka-higot na lang. Naka-tied lang yan. Kasi ano, ang ingay-ingay dyan sa kabila. May aso din kasi yung kapatid ko. Babae din. Babae yon, yung sa akin lalaki. So, ang ingay-ingay nila. Kaya hindi ko na pinaalabas. Oo. Ay nako. Parang na ano, grabe ang attachment ng aso at saka ano, ng tao sa aso. Man's best friend talaga. Totoo 'yan. Tapos happy-happy sila kapag umuwi na yung kanilang amo. Mm. Antok na ako, Ma'am Lynn. Hilig mo pala talaga sa aso, Ma'am Lynn. Ako noon, nung 2016 lang, nag-umpisa nung iniwan ni friend ko Maricel yung aso niya.
Time check, 9:59. Mag 10 o'clock mag-end na muna ako, Ma'am Lynn, ha? Kasi 50% lang yung battery ko. Baka malobat na naman katulad kagabi. May office ako bukas. Off ko sana bukas. Kasi sabi ko sa mga kasama ko mag-duty ako bukas. Kasi sa Monday, walang opisina kasi Conception. Walang office. Time check, 10 o'clock in the evening. Mag-end na po ako, Ma'am Lynn, Ma'am Jean, Boss Bell, Boss G. Thank you so much. Ay, hindi nakabisita si Ma'am Jamix. Bye-bye everyone. Hanggang sa muli.